Uy! Anak! Come, Sid! Nandiyan dyan, anak. Diyan tayo, anak. Sid! Nak, oh, bangunin mo, nak. Oh, tahu na. Kana. Ilagay mo. Lagay mo na, nak. Yeah. Go na. Hawakan mo siya, anak. Sige. Diyan. Mauntog sa ano ha? Mauntog. Oh, anak. Kuya. Bangun mo, kuya. Tayo. Tayo, anak. Tayo, anak. Tayo. Sige. Halika, hawak ka na dito sa ano, sa sabong. Diretso na kay mami. Sige na. Hawak daw. Love you, Nunoy.
Halika dito, nak. Halika dito, nak. Halika, halika. Punta tayo din kay mami. Punta tayo kay mami. Dili, dili. Punta tayo dito. Punta tayo kay mami. Akit tayo dun. Akit nga tayo dun eh. Cedric. Huwag ka makulit. O, mababangga ka ni kuya, o. Sandali, sandali, mami. Punta tayo na. O, sige na, kuya. Diyan ka na, nak. Hindi pwede ka dito. No? It's dirty. Yeah, dirty. Diyan. Tapos may water. Shed pa, shed. Walang kote kasi nabilog na. Ito. Yeah, saan siya? Titrang Ranisi. Punta ka na doon kay mami. Punta ka na kay mami. Oh. Oo. Okay. Abo man na nga. Ayun na, napa yan.